Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kamusta? For today's vlog, dahil may mga nag-request na gumawa raw ako ng reaction video at naisip kong gawan ng reaction video itong kay Lloyd Cadina. Natutuwa naman ako sa mga nagko-comment dun sa comment section ng mga vlogs ko na ina-upload at nagsasabi sila ng mga suggestions. So ayun, isa sa suggestions nila is gumawa ako ng reaction video at naisip ko kagad na gawan ng reaction video kahit medyo matagal na, ilang buwan na rin na nakalipas, is itong bahay na pinagawa ni Lloyd Cadina. So ayan, dahil gustong-gusto niyo naman talaga makita mag-react, diba? Yung mga yan, yung mga ganyang reaction. Eto, magtuwa talaga kayo guys, di ba kapag nagre-react talaga ako? So ayan, magre-react tayo ng bonggang-bongga dito ngayon. So ayan guys, magre-react ngayon tayo ng bonggang-bongga dito sa vlog ni Lloyd. Magre-react tayo as a civil engineer, di ba? Civil engineer na vlogger na nagre-react. O yan. Kasi karamihan ng mga naggumagawa ng reaction videos ngayon is puro mga architect. So meron din naman mga nagre-react na ng mga co-YouTuber natin na nagre-react sila at sila yung mga civil engineer. So ayun, makikire-react lang din ako. Gaya-gaya ako eh. So ayan, magre-react din ako. Tignan nyo yung reaction ko guys. So okay, sa mga hindi pa pala nakakaalam, bago ako maging isang YouTuber na gumagawa ng vlogs dito sa YouTube is isa akong dakilang YouTube watcher. Kahit hindi ako nanonood ng television, hindi ako mag-cable, wala pang Netflix noon. So, talagang lagi akong YouTube. So, yan yung isa sa sinusubaybayan ko guys na talagang idol na idol ko dahil tuwang-tuwa ako, napaka-good vibes kasi ng mga vlogs niya. Is si Lloyd talaga. So, siya talaga yung naisip kong gawan ng first reaction video dito kasi sobrang idol ko siya. Sobrang funny niya. Kaya Lloyd, love you Lloyd, love you Lloyd. Sa aking channel at ngayon kita-kita nyo nga sa mukha ko na stress ako because stress is real kapag nagpapagawa ka ng bahay. So yun guys, stress is real kapag nagpapagawa ka ng bahay kasi andyan pumapasok kung kasya ba yung budget mo, di ba? Tapos yung time management din niya yan dahil vlogger siya tapos nagpapagawa siya ng bahay. So for sure, baka walang nagbabantay, di ba? Kailangan bantay-bantayan din niya yung bahay niya dahil hindi na naman dapat tayo umasa sa ating mga engineer architect. So as a client, magandang nasusubaybayan mo rin yung transformation ng iyong bahay. So dito naman sa pinapakita ni Lloyd is meron naman na siyang bahay talaga. So nabili niya siya as bahay na. So dito, pagkakalam ko is yung extension na lang siya nung bahay. Saka medyo bare kasi na binigay sa kanya yung bahay. So, white paint, tapos yung tiles, yung standard. So, nasa client na yun kung babaguhin ba niya yung paint or kung babaguhin niya yung tiles or kung meron siyang babaguhin sa loob na kahit na renovation and everything. So, nakaka-stress naman talaga guys. Kasi, biruin mo ang isang tiles, magkano na yun, di ba? Nasa 20 to 30 pesos ang isang tiles na maliit pa lang yun, di ba? So, ayun, kapag may mga konting mali-mali dyan na mga nagawa, so bayad na naman, di ba? Bili na naman. Nakaka-stress talaga kapag gumagawa ka ng bahay kasi ang laki ng gastos. So, literal, correct, diba? Laki ng gastos. Maring Ellie ng cake, merong nakalagay na buy stress. Hindi ko alam kung saan ako matatawa, kung doon sa buy stress niya na cake o doon sa awa niya mismo. Nakakatawa talaga, Lloyd. Ano ba yan? Feeling ko, matatapos ko tong vlog na to, guys, na talagang grabe maiiyak ako sa kakatawa. Dahil sobrang stress ako, nagpabili ako ng favorite cake ko, mocha cake na may nakasulat na buy stress. Favorite cake daw niya is mocha cake. So, ako naman, favorite cake ko is chocolate cake. So, you guys know, okay? Ano pa ilalagay? Happy birthday ano po? Anong celebration po? Hindi ko alam, celebration ba? Dahil pag nakikita natin dito na nag-angatan na yung mga tiles. Nag-aangatan daw yung mga tiles at mali-mali yung pagkabit. So, siguro, isa sa mga dahilan dyan na nag-aangatan yung tiles is hindi tama yung tile adhesive na ginamit. Pwede kasi yun. Or, pwede rin kapag ganyan na nagkakaroon ng angatan ng tiles, is dahil yung gap ng isang tiles at ng isang tiles is masyadong maliit. So, halos magkadikit sila. So, dapat kasi meron yung standard guys na gap ng
isang tiles at ang isang tiles, tapos may isa pa uli mga tiles, di ba? So, hindi yan pwedeng masyadong magkadikit or hindi yan pwedeng mga ganyan-ganyan. So, kailangan meron niyang allowance talaga para hindi magkaroon ng cracking, guys, or yung tinatawag nila na bigla na lang gaganon yung mga tiles mo, di ba? Yung biglang mahahati siya dito, biglang uumbok, gumaganyan yung tiles. So, yun guys, kailangan ng tamang spacing. Tadaan! Ito yung renovate namin yung kitchen. Although may kita mo dito, sobrang out of place ditong binili namin parang Chedi din Boom Boom. Oo nga naman, out of place talaga yung bakit doon nakalagay. Kasi di ba dapat yung mga ganong klase ng ilaw, guys, is doon siya nakalagay bandang gitna na yung sa dining area, di ba? Or doon sa living room. Pero bakit doon banda? Ewan. Hindi dapat kayo naglalagay ng ganyan na isang dapat centerpiece yan, di ba? Na ilaw sa interior design. So, kahit civil engineer ako, or kahit sino naman dyan, di ba, na walang background sa construction or design, mafe-feel mo naman na parang out of place talaga siya. Ang ganda na lababo. Wow! Lababo yan! Lababo yan! Ang tawag dito. So, nag-incest din tayo para todo na. May by-stress cake ka na, may insenso ka. Incenso, guys, is, alam ko, ginawa rin yan namin dito sa bahay dati. Yan yung parang nagtataboy yata ng mga bad spirit, di ba? Lalo kapag bagong-bago pa lang yung bahay niyo at kakalipat mo pa lang. So, paniniwala yan ng Chinese? I don't know. Correct me if I'm wrong. Basta, paniniwala yan na someone else, di ba? Na naging tradition na ng lahat na incenso, di ba? Incenso. So, ayan yun. Kasi bago yung bahay nila, so naging incenso sila. Bias kayo. Mga demonyong buwapayong dito, mga fire punjay. Mag-focus tayo sa pani kasi punjay. Welcome to our laundry area! Ang ganda, merong hagdanan papuntang langit. Pag umakat ka lang. So, sinasabi niya na yung laundry area niya is yung closed room na yan. Tapos may hagdanan siya na Toblerone. So, hindi ko siya masyado makita dyan sa video. Pero, dapat ang laundry area, kung tinatawag na laundry area yan, dapat may drain. So, kasi syempre, hindi mo naman may iwasan kahit sinasabi mo naka-washing machine ka, besh, di ba? So, dapat meron kang drain sa flooring. Dapat nga kahit sa, sa kitchen. Kung ito yung countertop mo, dapat meron ka pa rin drain sa flooring ng iyong kitchen. Same with the laundry area, syempre, hindi lang CR ang nilalagyan ng drain, guys. So, yan, hindi ko siya masyadong makita dyan sa video kung may drain or wala. Pero dapat merong drain. And then, nakaslope, syempre. Yung flooring niya, kailangan nakaslope siya. Hindi masyadong halata, pero nakaslope siya doon sa drain. Another info yan, guys. Another knowledge. Mga hindi pa nakakaalam masyado magpapagawa ng bahay, alam nyo na kung ano mga lalagyan nyo ng drain. Puntang langit, pag mababa mo na, diretso ka ng impyerno mo. Magsalita. Pero, i-try natin. Nakakatakot yung hagdanan niya, guys, kasi alam mo yung tuhod mo. Kapag mag-i-step by step ka, tignan mo nga naman, oh. Ibang klase. Kasi, ang liit-liit ng room, tapos naglagay sila ng hagdanan na ganyan. Yung pinsan ko is architect kasi. So, yan, napansin din niya yan na talagang napansin namin yung hagdan na dapat is pwede mo naman yung gawing spiral na lang sana na hagdan, di ba? Kasi ang number one reason, guys, kaya nagkaganyan yung hagdanan niya is kasi imbis na yung hagdan niya is yung slope is ganyan sana, dahil sa sobrang liit ng room, gumanyan siya. Pinilit nila yung hagdan. Wala naman kasi sana yung spiral na lang sana na staircase. So yan, dyan pumapasok yung mga sa architecture, di ba, na sinasabi nila na yung comfort ng isang tao or yung client mo is dapat talagang priority. Yung comfort. So yung hagdan na ganyan, hindi yan comfort, guys. Tignan mo naman. Yan. So, ang problem namin sa hagdanan na to is siya, buong problema. Siya yung buong problema. Kasi medyo mapangit yung, hindi pangit eh. Mali. Kasi pag nag-step ka Yes, dito, mali. Mali kailangan talaga. maging finesse. So, dahan-dahan yung maakyat. Tignan mo, pati yung paa niya, kailangan mag-island. Patagilid. Guys, yun pa, kapag gagawa ka ng hagdan, make sure na dapat yung buong paa, kailangan kasyang-kasya dun sa steps. Hindi ganyan. Tignan mo yung paa, Lloyd. Tignan mo naka-island. So, kasi kung ihaharap niya yung paa niya, wala eh, masasaktan lang siya. Masasaktan lang yung tuhod niya. Look, o ayan, di ba? Yan, natatama siya dyan. So, Kung matama yung tuhod. Dobre problema ang pagbaba. Tingnan mo, nakakaawa si Lloyd eh. Lula, Mark. Welcome Star City. Dapat yung mga ano dyan, yung mga lyrics na. Di ba life ko? Life
pesos. Never give up, gano'n. Kaya natin to. Natawa ako dun. Lagyan daw na never give up yung mga gano'n. Yung parang mga ladder na ano. Yung parang ladder of life, di ba? Yung mga goals. Walang iya talaga. Una namin tennis. Ito yung mismong labahan namin. Tatayuan sa printer. Ayan. So, Okay. So, sabi niya, yan daw yung mismong labahan nila sa taas pala. So, may nakita ako dun banda na drain dun. May ano dun eh. Parang drain ang mangyayari dun. So, yun. Akala ko kasi yung parang labahan nila is yung sa baba. So, yung sa taas pala magiging labahan nila. so Madam Ellie, try natin tumalon. Tingnan natin kung matibay ba. Ay! Ako matibay, Mars. Try natin tayong dalawa. Kayo masyadong tumalon. Sino downstairs? In fairness, Mars. Ang dami nagtatalo ng live load. Sana pala pinagawin ng slide, di ba? Sana yung kabila may slide, may isang hagdanan. Sana pala, hindi na nalagay dito. Hindi na yung pinto. Oh, ginawa na ng pinto. Di ba? Sana daw naglagay na lang ng pintuan dun. So, pwede naman. So, may cost pa rin yung pagbabakbak nun, guys. So, yung mga ganyang dingding usually spray kasi yan. So, medyo mahirap silang bakbakin. Eh, walang problema. Kasi lang, paglaba mo, ikot ka muna sa bahay. Yes, kung maglalaba ka nga lang at wala kang hagdan dyan, kailangan mo munang libutin yung buong bahay mo para makapaglaba kasi doon yung pintuan niya sa second floor. Kaya muna. Then meron tayong lagay ng ilaw dito, Mars. Nag-iisang pwedeng lagyan ng ilaw. Diyan lang. So sa haba nito, isa lang yung lagay ng ilaw. Oo. So dapat tayo nalagay dyan, spotlight. Spotlight, para hanggang doon yung ilaw. Yung spotlight yung nakaganon. Ayun, isa pa yun guys. Kailangan pumonsult din kayo sa electrical engineer guys. Architect, alam nila yan eh. Yung tamang lagay ng ilaw, yung tamang distance between lights, di ba? Na kailangan walang magdidilim banda dun or kailangan hindi magdidilim ang buhay niyo. So, yan. You should consider it talaga. Hindi lang yung mismong structure or design, kundi dapat yung spacing ng lights. So, yun nga yung sinabi ni Lloyd, sa hinaba-haba niyang pinagawa nilang laundry area nila is yung lights, iisa lang talaga yung pwesto niya at dun sa pinakadulo. So, lalagay pa spotlight na lang daw yung itsura ng ilaw niya. Pababa ka, diba usually pagbababa ka, minsan nagmamadali ka. Dito, take it slow. Hindi lang, slowly but surely. Hindi ka naman pwedeng gumanon kasi tinan mo yung mga... Look, tignan mo yung paan ni Lloyd. Hindi talaga kasya. Ay, nako talaga naman, ang hagdan. Ano lang nakakatapak, so kailangan mong mag-side view. Take note ha, may dala kang labahan ito. Ay, hindi na lang. Ang hirap nun. May dala kang labahan, bababa ka. Baka nagkatuloy. Dahan-dahan, one step by step talaga. Magandang gamitin to pag alam mo pag-debutant ka. Diyan ka bumaba. Pag debutante, dahan-dahan, di ba, pag bababa. Kasi naka-gown. Pero grabe naman, ganyan hagdanan mo, tapos naka-gown ka pa. Just to die. Ang ganda ng pagkalagay. Tignan mo guys, ayan yung sinasabi ko kanina. Isa sa reasons ng mga putukan dyan ng mga tiles is yung sa spacing. And makikita mo na talagang hindi nila ginawa yung tamang spacing. Dahil tignan mo guys, yung mismong pinaka-center. Kung saan magmimit yung apat na tiles guys, tignan mo, hindi siya talaga inayos. So masasabi ko lang dito guys, talagang bara-bara lang talaga yung naging trabaho. Parang masyadong, mo na, yan na, ilagay na natin. So, napakapait din kasi ng client eh. Yun yung mahirap, guys. Mahirap talaga pag hindi nababantayan ng tama yung work. Parang sobrang, di ba? Parang kabastos-bastos yung nangyari, guys eh. Hindi dapat ganyan. Yung saktong-sakto. Your OC mind is Lahat na mayroon may mga OC-ness. OC-ness. Like, kung pa Sobrang happy naman. Sobrang happy naman. Wow! Ang ganda! Ang ayos nyo! Sarcastic. Sa bahay ko, ang ganda lahat. Super ganda. Problema ko talaga sa mga CR namin, kaya siya nakasirado. Kasi ang baho niya. Kahit hindi ka pa tumatay, amoy tae na. Isa pa yun, guys, na may problem dyan siguro is yung mismong septic tank or yung pipe na ginamit or marami pa yung problems, guys. Ang ganda ng hawakan namin. Yung tipong ano. Kailangan ko ng super science para mabuksan siya. Hindi naman naka-super saiyan na ako. Kailangan ko mag-super saiyan na. Kulang lang sa dulas. Hindi tinakip, yung hindi nakasara siya. Pinatong lang yung cover niya tapos nilagyan ng parang plastic doon sa may tubo. Inibabawa ng mga kapiraso-pirasong mga tiles. Ito, usli. So, ayan.
inibabawa ng mga kapira-pirasong tiles. Kikita mo yung kadugyutan guys ng paggawa talaga nila, di ba? Ang gawin nila, ibabaon ito, tapos ikatal siya. Kasi pangit naman tingnan na nakalitaw yan. Correct. Pangit talaga tignan, nakalitaw yun. Kamusta naman ang inyong lababo? Ito lababo, tsaka dito papatong yung mga... In fairness guys, ang haba ng lababo talaga, di ba? Pero okay lang kung marami naman talaga silang ilalagay doon na mga something. So, okay lang yung ganung kahabang lababo pero nahahabaan ako sa kanya. Sobrang... Though wala naman talagang perfect talaga na nagawa, meron siya mga konting mga problem pero sobrang bait ng contractor namin dahil kahit na madaming problema, may hinahon pa din siya. Ikaw na nga, di ba? Ikaw na contractor na may mga mali kang nagawa, ikaw pa yung hindi mahinahon. So, dapat lang na talagang mahinahon ka. Pasalamat ka na lang talaga na napakabait ng client mo. Gagawin siyang medyo paslant naman, no? From pag ganon, magiging medyo pag ganon na siya. Pag ganon na. Ang medyo hindi lang So i-adjust na lang nila. Kumbaga, i-adjust na lang nila ng ganyan. yun yung ginagawa namin. Maraming salamat sa panonood ng video ito. So yun guys, final thoughts dun sa panonood ng vlog. Masasabi ko lang dun sa contractor is napakaswerte mo at napakabait ng client na punta sa'yo. So siguro magandang tignan mo isa-isa yung mga tao mo. Kasi kung hindi naman yan talaga ang problem is dun sa pinaka namumuno sa kanila, your engineer, yung architect, diba? Dahil sabi nga niya, may architect at may engineer dyan. So, nandun na yan sa mismong gumagawa on site. So, consist na yan ng mga workers. So, hindi sila masyado or talagang hindi sila nagabayan or kulang sa experience or talagang bara-bara lang talaga sila gumawa basta may nagawa. Lalo siguro, hindi ko alam, malamang sa malamang, is hindi sila nabantayan ng supervisor nila, ng engineer, ng architect during na gumagawa. So, isa sa magandang solution sa mga ganito is bantayan lagi ng engineer, ng architect, or kumuha ng magaling na foreman. Kasi guys, dito sa vlog na ito, ang kawawa dito guys din is yung contractor mismo, lalo pa yung mga punch list na ganyan is shouldered by the contractor. So, hindi naman yan shouldering ng client. So, dito sa kanila guys is hindi ko alam kung ano yung way ng kung kanino ba yung sino magsusupply. So, hindi ko alam kung supply. Sabi nga, parang supply ata ni Lloyd, di ba? Or yung supply install is by the contractor. So, nandyan kasi yung cost eh. So, yan yung isa nga sa sinasabi ni Lloyd kanina na nakaka-stress talaga yung pagpapatayo ng bahay. Lalo pa kung makakakuha ka ng ganyang klase ng contractor na talagang ikaw na worker ka, isa kang mason, isa kang karpentero. Kung gagawa kayo ng isang bagay, kung meron kayong project, dapat ayusin nyo naman yung gawa ninyo. Kasi sinasahuran naman siguro kayo ng tama, di ba? Kasi nakakaawa din yung boss ninyo, yung pinaka-contractor ninyo, di ba? Na wala siyang kaalam-alam na ganyan pala yung nangyayari. Tapos, mare-report na lang sa kanya. So, nakakahiya yun kay client. So, tayo guys, kung mangongontrata kayo in the future, may pinaplano kayong mangontrata, make sure na yung mga kukunin yung tao is skilled. Hindi yung basta-basta parang kinuha lang o ayan magmason ka pero wala namang kaalam-alam or hindi marunong magmason. So, dapat meron nakabantay na supervisor nila na magaling, may alam at marunong magbasa ng plano. Kasi guys, for sure ito may plano to eh. Kasi isa siyang subdivision, di ba? And then, alam ko pag ganyan mga bagong subdivision ngayon is, bibigay muna sila ng plano for renovation or extension, then i-approve yun ng mismong subdivision, yung developer nun. So ito, alam ko, nakaplano to. So may architect sila, may scale, na-scale yan, and everything. So okay yan sa construction na nagkatalo-talo. Makikita nyo naman yung tiles kanina, di ba? Kung saan-saan napunta, or pati yung hagdan. So hindi naman siguro ganun yung sa plano. So I don't know, di ba? Marami kasing possible reasons yan eh. Kasi ang sinabi nga ni Lloyd is may architect and engineer siya. So tingin ko naman, as a professional architect or engineer, alam nyo naman ang design, di ba? So, malamang sa malamang guys, sa construction na talaga ito nagkatalo-talo. So, ayun guys, that's my final thoughts. And if you like this reaction video, so just give me a thumbs up and I will do other reaction videos. So, comment down below kung ano mga gusto nyo pang i-react natin, besh, di ba? So, react na react. So, kanina, hindi ako masyado nakapag-react na naawa kasi ako kay Lloyd din, di ba? So,
hindi naman din pinupulot-pulot lang yung pera. So, yung isang piraso ng tiles, it costs a lot. Diba sabi niya kanina, 300 pesos ang isa. So, yun, masakit, diba? Masakit yun sa loob ng client and then nakakahiya yun sa contractor. So, nakakahiya sa part. Ganun sila gumawa. So, that's it guys. Thank you for watching this vlog and I hope meron kayong mga natutunan kahit konti, diba? So, natutunan kayo sa mga reaction ko. So, ayan. Thank you very much guys. Keep safe and God bless everyone.